friendship! Welcome sa aking channel. Ngayon ay gagawa tayo ng creamy chicken linguine. At ito ang ating mga ingredients. Sliced ham, onion, button mushroom, bawang, bell pepper, chicken breast, spaghetti sauce, linguine pasta, at syempre, Nestle cream. So, una natin gagawin, imamarinate natin ang ating chicken breast. Lalagyan natin ng salt. And then, ang ating Cajun spice. Ating black pepper. At maglalagay din tayo ng paprika. So, siguro yung mga paprika is mga isang kutsarita lang. So, yung paprika nakakapagpadagdag din siya ng tamis at anghang para sa ating chicken breast. Ngayon, hahaluin natin siya para mas dumikit ang lasa sa ating chicken breast. So, yan. Hinahalo natin. Haluin mo yung maigi para mas malinamnam at mas malasa ang ating chicken breast. Yan. Haluin natin ang haluin. So, ngayon, pinainit ko na ang ating pan. Lalagyan ko siya ng butter. Siguro mga 2 slices ng butter. Ayan, ayaw mahulog. Yan, so maglalagay din ako ng konting olive oil. Ayan. So, antayin lang natin medyo uminit yung olive oil and then yung butter bago natin ilagay ang ating minarinate na chicken breast. Siguro yung pag-marinate ng chicken breast natin, siguro mga 5 to 10 minutes, tapos pwede na natin lutuin. Ayan. So, ngayon, iniisa-isa ko, ilalagay ko siya lahat at kailangan nakalapat siya talaga sa pan eh. Para magdikit yung lasa ng butter. So, medyo matalansit lang talaga. So, careful tayo para hindi matamaan ng tumatalsik na mantika. Yan. Mamaya-maya, maaamoy na natin ang bango. Ang bango na ng chicken. So, usually, ginagawa ko talaga to. And tinotoast ko siya para mas malasa siya dun sa sauce. Sa pasta sauce natin mamaya. Etong recipe na to is nakuha ko sa tita ko. Pero sa kanya kasi ang style niya is yung chicken ay pinapakuluan. Then bago igisa. Sa akin naman is tinotoast ko siya muna bago ko siya ulit igisa kasama ng ibang mga ingredients. Dadagdagan ko siya ng konting olive oil para hindi siya dumikit at hindi siya matuyo, maging dry. Kasi hindi masarap yung chicken kapag dry na, kapag hinalo natin sa pasta. So talagang pag kinain niyo yung chicken, medyo ano siya, juicy.
Yan. So, tingnan natin kung pwede na natin baliktarin. Yan. So, babalik rin ko siya isa-isa para yan, to make sure na okay na yung chicken natin na maluto lahat. Both sides. Yun lang. Tsatsagain natin ang pag-ikot, ang pagbaliktad, isa-isa. So, kapag mas marami kang babaliktarin. Diba? Di bali ng ang chicken ang binabaliktad, wag lang ang inyong mga kaibigan. Char. Ayan. Konti na lang. So, make sure talagang lahat sila naluto na and then medyo toasted na sila. So, yan, naaamoy ko na ang bango. Pwede na natin siyang ilagay and ilipat sa bowl. Yan, ang bango na. Pwede na natin siyang gawing ulam. O, diba? So, ngayon, gagamitin natin yung pan kanina. Hindi na natin binalawan. Hindi na natin hinugasan kasi doon din naman tayo nagluto ng chicken. So, naglagay ako ng olive oil para maggisa na tayo and diretso na tayong maggisa ng ibang ating mga ingredients. So, yan. Medyo mainit na siya. So, pwede na natin ilagay ang ating onion. So, usually, ginagawa ko, inuuna ko talaga yung onion para hindi masunog ang bawang. Kasi yung iba talaga is inuuna nila ang garlic. Kaya lang kasi nasusunog siya. So, pag hindi siya masyadong masarap, medyo pumapait siya. So, next is our button mushroom. So, ito medyo matagal siyang maluto. So, talagang kailangan natin siyang haluin ng haluin. And sumisip-sip din siya ng oil. So, depende yan sa inyo kung dadagdagan nyo ng oil or hindi na. Diba? Hinalo ko siya kasi yan, medyo nadadry na ang ating pan. So, dadagdagan ko siya ng konting oil dito. Ayan, medyo nag-iba na yung kulay niya. So, kailangan pa nating maging golden brown ang ating mga mushroom bago natin ilagay ang next na ingredients. Ayan, this is perfect. So, pwede na nating ilagay ang ating next ingredients. Ayan, next is our ham. Ang sliced ham. Itong ham na to, binili ko lang din to sa grocery. Actually, pwede kayong gumamit ng any kind of ham. Pwede ring maling, pwede ring bacon, anything na kung ano yung available. Even yung mushroom, pwede rin kayong gumamit ng mushroom sa in-can. Yan, nilagay ko na ngayon. Next is our bell pepper. Yung bell pepper is kalahati lang siya. Kalahating green and kalahating red. So, yan. I-saute lang natin siya. Pero wag natin masyadong lulutuin. So, diba? O, ngayon, ihalo na natin ang ating chicken breast.
'Diba? Tingin pa lang ulam na. Hindi na kailangan ng ating pasta. Pwede na natin ipang-ulam sa kanin. Pero syempre, pasta ang ating lulutuin. So, rekta na tayo dun. Yan. So, ito na ang ating sangkap para sa ating sauce. Diba ang bango niya? Yan. Naamoy ko na siya. Ngayon, hinahalo ko na ang ating spaghetti sauce. Yung spaghetti sauce is any brand. Kahit ano. Before, ang ginagamit ko is Clara Ole. Yes. Pero, dito kasi bihira. So, nakakita ko ng Del Monte. And any kind of spaghetti sauce pwede. So, dinagdagan ko siya ng konting tubig para hindi naman ganun kalapot. Kasi magiging malapot talaga siya mamaya. Magiging creamy siya because ihahalo natin ang ating Nestle cream. So, ngayon, habang kumukulo, dadagdagan ko siya ng Cajun spice. Itong Cajun spice na to actually, nagpapadagdag to ng medyo spicy and sweet sa ating pasta. So, naglagay ako ng pepper, ng black pepper, and ang ating salt. Yung iba, naglalagay ng oyster sauce para medyo mas matamis-tamis. Pero tayo, hindi na tayo gagamit. So, ngayon, ilalagay ko na ang ating Nestle cream. Baka naman! Yan. So, gumamit tayo ng 2 cans of Nestle cream. Siguro pwede na to. Actually, enough na to para sa ating medium spaghetti sauce. Yan. So, we need to mix this sauce. Kailangan mag-blend, mag-mix talaga. Mag-iiba ang kulay niya. Makikita nyo magkukulay pink. Ayan. So, ito, kinlose up natin ngayon para makita nyo kung ano yung naging difference. So, yan. Pakuluan lang natin siya. Hindi na ako nagdagdag ng anything ng mga condiments. Okay na yon. So, pakuluan lang natin siya and after nun, okay na. Yan. So, usually ito, tinatawag to sa ibang mga restaurant. They called it pink sauce. Yan. They called it pink sauce, pero masarap to. And then, talagang magmi-mix siya. Very compatible siya sa mga linguine or fettuccine pasta. So, now, we're going to boil water para sa ating pasta. Magpe-prepare na tayo sa ating noodles, Yan. So, antayin lang natin siyang kumulo bago natin ilagay ang ating noodles. So, maglalagay ako ng oil para hindi didikit ang ating mga noodles. And then, I will put little salt or pinch of salt para magkakaroon ng taste din ang ating noodles. Yan. So, excited na ako. Yan. Takpan muna natin siya para madaling kumulo. Yan. Perfect. So, we can put now our linguine pasta. So, ganito muna. Lalagay ko muna na ganito kasi kusa naman siyang bababa because of sa boiling water, kusa na siyang bababa ang ating mga noodles. Yan, nakita nyo. So, haluin ko lang siya ng konti. Bababa ko siya. So, kapag kumukulo na yan, mas lalo siyang bababa dun sa water.
Yes. But make sure na hindi didikit ang ating mga noodles. So, kaya pwede nyo siyang haluin or i-check nyo yung ilalim para hindi didikit din dun sa pinaka kaldero natin. Okay, so ayan. Siguro hindi pa to pwede kasi medyo matigas pa. Siguro after 3 to 5 minutes pa natin pakuluan. Okay, now it's perfect. Yan. Sabi nga al dente. So, i-drain na natin. Medyo ihahaluin ko lang siya ng konti. Titingnan ko kung may mga nagdidikit pero wala naman. So, i-drain na natin. Yan. See? Kapag tiningnan mo siya at hinalo mo siya, makikita mo talaga yung pinaka-tender niya and yung hindi siya naluto masyado. So, let's try. We'll do the plating. Pero, hindi tayo marunong mag-plating. Pero, sige na nga. Pwede na yung konti. And, ipapatikim natin sa ating baby girl. So, masaya na naman si Karenza because sa ating creamy chicken linguine. Favorite niya lagi ang mga pasta ng kanyang Mamma Mia. So, naglagay ako ng Parmesan cheese. Tanan! This is our finished product. Enjoy our creamy chicken pasta.